Sabi ko nga ma'am, kung ikaw ang presidente, hindi mo alam ang trabaho mo. Huwag ka na lang mag ay eh, dapat alam mo yan abogado ka. ka this time po panoorin po natin kung paano po binutata o pinangarala ng ating presidente si Lacson, lalong lalo na po yung ating epal na vice president na si Lenny dahil sa kanyang kabubuhan, kawalang kaalaman sa political, uh, pagiging political lawyer niya. Kaya eto po panoorin po natin. Uh, ito naman si Robredo Abogado. Uh, I can't forgive Lacson because he is not Na they should look at the Constitution. The Constitution of the Philippines provides that the foreign relations or foreign policy is vested in the President alone. Siya yung, ka, ka isa isang, uh, well, I happen to be there. Isa isang, uh, ano ang policy gusto ipalabas for the Philippines is vested. in the president. Yan na, putulin po natin dyan. Parang ibig sabihin ng presidente, yung kanyang ginagawa ay sa kanya lang, bested on the president. Huwag kang presidente ng Pilipinas. Diba, pasaw na sona na ka pa nga? Alam mo kung meron ka pang hiya, dapat tinamaan ka na ng ano yung uh, parang sinabugan ka na ng granada sa hiya. Buti nga si Lakson, Si, nagsabi siya ng troll <laughs> sa mga leaders, pero binawi niya. Nahiya, kahit papano may delikadesa, kahit papano ha? Pero kahit papano, umepal pa rin siya. Pero ikaw, Robredo, hayagan na at diretsyang sinasabihan ka ng ating presidente na bobo ka. iba pag sinabing walang alam, bobo. Sabi pa nga ni Eli Suriano, yung late Eli Suriano, sumalangit nawa, ang definition ng mga gogo -go, ay gogo, -go, ang definition ng gago at gaga ay yung mga taong walang alam. Kaya nga minura-mura niya yung mga yung mga dyan sa UP, yung mga chairman, yung president ng UP, ay sinabihan niya magago. <laughs> yung last time na nag uh, uh, sa itanong mo kay Eli Suryano, pero unfortunately po, kamakailan lang po ay namatay ang ating ginagalang na preacher na si Brother Eli Suryano. Siya po ay napaka-unique na preacher sa buong Pilipinas. Para pong si President Duterte na napaka-unique, very straightforward. Napakatalino ng ating presidente at hindi mo siya pwedeng guyo-guyoin o ipal-ipala lang. Alam niya kung ano ang nasa isip mo, alam niya kung ano ang takbo ng iyong bunganga na konektado sa utak mong walang kaalam-alam. You are not even presidential materials. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng maging presidente. Kahit nga barangay captain, hindi ka pwede. Kasi nga yung utak mo walang laman. Hindi <laughs> nga namin malaman kung paano ka naging vice president. Yun, smartmatic, tinulungan ka. ba diba? O, panoorin uuli natin. And not with the senators or the vice president. So at least nila na extortion well I can forgive uh, Robredo every time she opens her mouth Telagan she forgets that she's a lawyer and being a lawyer she should know that the constitution the constitution says that, I mean, that, that, that that is my function it is not their function. At kung anong gusto kong sabihin para sa aking bayan, uh, may purpose yan. Hindi kasi nila alam. Na alam ko noon na meron tayong binili na armas sa Amerika. It took them years to deliver. Practically using the money, our money, for so many years, then delivering the bago lang itong mga armas na dumadating. And second itong Congress uh, ng United States magbili tayo ng helicopter they denied because uh, they say that we cannot use it against uh, uh, well anyway ayaw nila tayong pabigyan Sige ha ah, putulin po muna natin diyan may sinabi po kasi si Lenis Robredo na salitang hindi po katanggap-tanggap sa mamamayang Pilipino o sa bayan natin. Biro mo, ang sinabi niya salitang extortion. Ano ba ang definition ng extortion? O, oh, tulad ng sinabi ng ating presidente, matagal na pala nating binayaran yung mga, mga gamit pandigma, mga armas or helicopter. Matagal na palang binayaran kung ilang taon na nilang hindi dinideliver yung para sa atin. Kung baga sa ano ginamit nila yung pera for how many years? Ang uh, pera ng taong bayan, ginamit ng Amerika. Siyempre tayo po bilang namili ng mga kung anumang equipment sa kanila. Kailangang i-deliver nila yun. Yun po yung sinasabi ng ating Pangulo. Na i-deliver yung mga bagay na binayaran na natin long time ago. How many years nang nakalipas? Tapos sinasabi mo, Lenny, extortion? Extortion ba yon? Hinihingi lang po natin yung dapat para sa atin kasi po bayad na. Grabe ka, para kang hindi naging ano, uh, uh, abogado. Masyado kang foul. Ano yan, nagpapalakas ka sa Amerika? Nagpapakatuta ka sa Amerika para suportahan ka nila sa 2022 election? Oh my God, Lenny. No way in a billion years na ibuboto ka namin. Alalahanin mo, 3% ng kayo. Yan ang hindi alam kasi ng itong uh, I which pretended ignorance kay Lacson but itong kay Robredo um, sabi ko nga, ma'am kung ikaw ang presidente, hindi mo alam ang trabaho mo, huwag ka na lang mag... Eh, dapat alam mo yan, abogado ka that you should not be opening your mouth while well, we are negotiating because maraming kasalanan ang Amerika sa atin. Ang pagkaalam mo lang kasi, napunta ka ng Amerika, nagsalita ka doon, you were treated uh, with the almost uh, as a royalty. Tapos, uh, ito ang nangyari ngayon. Uh, kakampi ka na walang rason. Eh, wala hong lahat dito sa babundong ito may ano hindi hindi pera ang gusto kong hingiin sa kanila ganito yan eh ma'am pati senator lakson tayo mag malapit sa china di The theater of war kung mag umpisa man is dito sa china si ngayon gusto nga natin, pinipilit natin na Amerikano tayo, we should be provided with the arms and armaments that's capable of at least play the third place as on equal footing with the other countries at war with us. Oh, sige, putol muna dyan ha. Ah. Maliwanag ba, Rubredo, yung sinasabi ng Pangulo? Parang nilalagay mo sa bingit ng alanganin yung Pilipinas masyado kang kampante sa mga Amerikano, natutulungan nila tayo. Masyado kang atribida. Ano diba ba yung pwede naming itawag sa'yo? Ang dami na naming tumitira sa'yo, sa yung kapalpakan, sa yung kaepalan, sa yung pagiging credit grabber. Hindi ka ba tinatabla ni minsan man lang? Di ba sana kung ilang porsyento lang kami na nagsasalita na against sa mga sinasabi mo dahil lagi kang palpak. O sige, balikan natin yung gera. 'Di ba sabi mo 1947, ah, uh, 1947, gera pa rin sa Pilipinas. Eh 1945 natapos ang gera sa buong mundo, yung World War II. Tapos sa iyo gera pa rin. Kakahiya ka naman. O balikan pa natin yung multiplication niya. Diba, ba? Yung ano, mali yung kanyang pagmultiply, 1600. Sabi niya, ilang beses na ba sinabi sa iyo ng pangulo na wala kang alam? 'Di ba? Kulang na nga lang sabihin, bobo ka eh. Ako nga hanggang hanggang ngayon nagtataka kung bakit naging lawyer ka. Pero yung pagiging vice presidente mo, hindi na kami nagtataka. Kasi smartmatic ang ginamit n'yong equipment or uh, tools para manalo ka. Tapos kakampi nyo pa si Leonen na isa sa SJ na siyang humahawak ng kaso mo na halatang-halatang dinedelay para hindi makaupo si Bongbong. Alam na namin yon Pwes, siguro mat ma malapit na rin kasi yung 2022 election, there's no point na eh. Lenny, tumigil ka na. Diyos ko, ilan ba kayo? Sila Pico. Kailan nga lang tinira ko yung anak ni Kiko eh. Kasi, kasi masyadong paepal. <laughs> Biro mo yung 169,000 dis dislikes last week pa yon. Siguro ngayon over 2,000, hundred 200,000 dislikes na and still counting up to this time. <laughs> Baka mabreak yung record ni Kim Kakaya, tinira ko yun sa isang vlog ko. Kayo, magsama-sama na kayo. Ngayon, may nabasa ako. Why are um, mainstream media are Killing the Truth, Inquirer, ABS-CBN, Rappler, TV5, y, Alam na namin kung bakit. Kasi no more perks, no more suhol, no more bribe, wala na kayong natatanggap na mga milyon, milyones sa iyong mga kaibigang oligarch na nagbabayad sa inyo. Kaya kita nyo, ang social media na ang pinapakinggan ng taong bayan ngayon. Nag-sparks po ang social media. Dahil po ang taong bayan uhaw na uhaw na sa pagbabago, sawang-sawa na sa kahirapan ng mga Pilipino, lalo na yung 10% na nasa abroad tulad ko, namulat po ako sa totoong kondisyon ng kalagayan ng Pilipino nang napunta po ako rito sa UK. Nakita ko po yung disparity, yung pagkakaiba, yung high standard of living dito sa UK, napakalayo compared dun sa mga kapwa nating naninirahan sa Pilipinas. Ang layo po ng pagkakaiba, sobrang layo. Ang transport system, napakalayo. Buti na lang, yung infra natin umaarangkada na. Kaya for the first time po, mararanasan po natin, magkakaroon na po tayo ng subway. Aarangkada po yan sa 2025 or 2026. Hindi ba kayo natutuwa mga dilawang ugok na finally, nagiging modern na po yung ating... Uh, uh transport system. Ang train all over na ginagawang moderno. Yung mga dating bulok na iniwan ng mga nakaraan. Na hindi nila pinagukulan ng pansin yung mga bulok na sistema ng bayan. Hindi lang po yung corruption, hindi lang po yung drugs, pati yung mga roads pinabayaan. Yung mga bridges hanggang ngayon yung mga kauna, mga bridges sa pa ng Marcos yun ang dyan. hindi man lang yata na dagdagan. Kung meron man yung yung bridge na wala namang ilog. Pinakita ko sa ibang vlog ko rin yun eh. Bridge na walang ilog ah. Under Pinoy. Oh, balik tayo kay Urbredo. Sana naman ma'am, madam tablan ka na. You are not a presidential material at all. Kahit nga barangay captain I doubt it. Wala kang IQ, wala kang delikadesa man lang. Ay, nakos. Alam nyo, mga ka-DDS, pag kaya naging presidente natin, baka hindi na ako umuwi sa Pilipinas. Kasi talagang pupulutin tayo sa kangkungan. Siyempre, pag kaya nakaupo, sabi nga ni President Duterte, dun siya natatakot ha. In case na dumating yung time na bigla siyang may mangyari sa kanya, parang yun ang ibig sabihin ng Pangulo, suddenly napaupo ang rubredo. Naku po, kawawa tayo. Kaya mga kadidis, magbantay po talaga tayo. At the same time po, ipagdasal po natin ang kalusugan ng ating Pangulo. Kasi matanda na po siya. Nakikita ko naman sa kilos niya, masyado siyang stress, pagod na pagod. Lalo na sa paghandle ng pandemic. Huwag po na nating uh, pabigatin pa yung mga problema ng Pangulo na dinadala niya. Kasi po ang Pangulo kaya ganyan, masyado niyang mahalang Pilipinas. Kaya hindi siya pwedeng magkibit-balikat o magtulog-tulugan o magtamad-tamaran sa kanyang trabaho. Lahat ginagawa niya, physically, emotionally, mentally. Ang hirap nga lang po, ang bagong nakaupong speaker sa Congress ay isa pong dilawa na si Lord Velasco. Masyado po niyang kinikitil na yung mga usapin dyan sa Kongreso. Di ba halatang halata? na pinatay po niya yung issue ng ABS-CBN. Di ba napag-usapan yung bilyones na utang ng ABS-CBN? Pinatay niya yon, pinutol niya. Pero dahil po narinig ng taong bayan, yung kaaliwas-wasa ng ABS-CBN, at nag-iingay po tayo tulad nito, ayun, napilitan silang buksan ulit. Kaya mahalaga po ito mga kadidi, mag ingay po tayo. Yung mga ganitong vlog, ishare po natin ipatronize po natin yung ibang katulad ko na DDS na mas maalam pa kaysa akin. I-share po natin, i-like po natin, mag-comment po tayo, mag-suggest po tayo. Kung gusto po natin umasenso talaga ang Pilipinas at dumire-diretso na ang totoong pagbabago na nagaganap sa Pilipinas. Alam po natin na hindi perfecto ang ating Pangulo, pero alam ko rin na nararamdaman nyo yung kanyang willingness at kanyang pagmamahal para mabago talaga ang kalakaran sa Pilipinas. Kaya itong sinasabi ng ating Pangulo tungkol sa kabubohan ni Lenny Robredo, totoo po yan. Nakakatakot po pag biglang mawala ang Pangulo. Knock on wood, sana wala pong mangyari sa ating Pangulo. Tapos si Lenny Robredo nakaupo. Naku po, ayan na si Lakiko matching ah, ano na yan sa eksena? papasok sa eksena yan, Rappler, ABS-CBN, tsak, babalik yan. Tapos ang Pilipinas magiging kingdom uli nila. Biro nyo, ngayon lang sa panahon natin, after how many decades, na ang ABS-CBN nagahari-harian sa atin. In fact, they are the kingmakers, kaya po nakaupo ang Cory. At nagawa po nilang siraan ng Marcos. Kayang-kaya po nilang gawin uli yan pag si Lenny ang nakaupo. Sisikilin po niya sisikilin po nila ang social media, ang mga DDS, ang mga taong nag, naglalantad ng katotohanan sa kalakaran natin sa Pilipinas. Sa maruming sistema ng mga oligarko sa ating bayan, ginagamit po ang mga malalaking politiko. Ayan, katulad ni Lord Alan Velasco, sila Atienza. Nagtataka nga ako si Bilma Santos, payag na magkaran uli ng prangkisa ang ABS-CBN. Ito rin si Tito Soto, nakisaw-saw. Tandaan po natin yung mga kongreso na pumapanig po mabigyan ng panibagong prangkisa ang ABS-CBN. Huwag po natin silang iboto sa 2022. Eh, nakakakumisan nga lang, nakakaano tong si Manny Pacquiao, nagtataka ako eh, bakit pumayag siya na, na mabigyan po ng prangkisa ang ABS-CBN. Kasi titirahin talaga tayo ng China yung wala naman ang Amerikano, wala binibigay. You know, I have talked to so many military guys. Sabi nila, yung war games, na uh, it's, it's coming, I think, on May. Ang Amerikano, magdala dito ng mga armas, magdisplay display sila ng mga equipment and everything. Tapos, ng war games, dinadala nila doon sa... Tinuturoan nila ang, ang Pilipino paano gumamit during the war games and then after that, they go home and bring back their equipment. So, anong si, alam ni General Rinsana yan. Yan ang lamentations ng Pilipino. Yan ang hindi alam ni Robredo. Ang pakaalam kasi ni Robredo, parang we are uh, Nothing's, not, nothing is uh, wrong with uh, America and the Philippines. Eh, hindi niya alam na ano. ikaya, eh, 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 ikaw ma'am, um, I'm sorry to say, you are not really qualified to run for president. You do not know your role in this government. Oo oh, ang diwaliwanag. Sinabi ng ating Pangulo, inulit niya uli. You do not qualify to run for president. Sana mahiya ka naman. Ang kapal talaga ng mukha mo. Siguro ang presidente, ano na eh, gasgas -gas na yung dila, ka sabi niyan, pero hindi ka tinatablan. Alam mo ang ginagawa mo, leni? Imbis na aminin mo na lang yung pagkakamali mo, o yung kahinaan mo, o yung iyong kabobohan, nagdudunong-dunungan ka para ma-justify na tama yung sinasabi mo. O ulitin natin yung sinabi mong extortion daw. How can we extort a country like America na siyang pinaka-powerful na nation sa buong mundo? Ang extortion po, nagagawa lang po niyan ng isang makapangyarihang tao. O kung sa bansa, makapangyarihang bansa. Hindi po pwedeng ma-extort ng Pilipinas ang Amerika kasi po tayo maliit lang na bansa at wala tayong kakayanan. Even the word you use is not right. The worst is, hindi mo nga dapat sinasabi mga ganyang pananalita, ganyang, hindi mo dapat ginagamit ang ganyang salita, extortion. Ano yon parang, ay nga, tulad ng sinasabi ko, parang namili ka ng isang gamit, and then you're waiting for the supply to come. Then how, after how many years, hindi sa'yo pinadala, anong mapipil mo? Buti nga ang ating Pangulo merong guts na magsabi ng ganyan. Hindi po bahagang buntot ng ating pangulo. Ang gusto lang ng ating pangulo makuha natin or matanggap natin ang bagay na para sa atin. Kasi matagal na po nating binayaran 'yan. Kung ilalagay mo nga sa bangko ang pera eh dahil sa napakatagal na panahon, kung i invest mo 'yan, tumubo na 'yan. Ang ibig sabihin, nagamit po ng Amerika ang pera ng taong bayan, yung pondo yung perang binayad natin para sa equipment, nagamit nila, nasa bangko, tumubo pa sila. At ngayon po, yung mga dumarating na helicopter galing sa Amerika, yan po, matagal na nating binayaran. Dapat nga, matagal nang napa sa atin yan. Dapat po, matagal nang naging moderno ang mga equipment natin. Ay, nakulene, ang hina talaga ng utak mo. Nakakahiya ka talaga. Panayang ang ngaw-ngaw mo dyan sa social media, sa Twitter. Hindi ka ba nahihiya? Napakarami ng dislike sa'yo. O kaya iilan lang ang nanonood sa'yo. Manood man, dislike ka. At nagko-comment na mga manghang sa'yo. Kapal talaga ng mukha mo. Ang layo-layo mo kay BBM. Si BBM malumanay magsalita. Napaka-respectable na tao. nag kung ano yung sinasabi. At alam ko kung si BBM nakaupo dyan, matagal nang umarangkada ang Pilipinas. Ngayon nga umarangkada na, di ba? Pero mas kung si BBM ang nakaupong vice presidente ng Pilipinas. Kasi po, nararamdaman namin yung kanyang passion, yung kanyang pagmamahal sa bayan, tulad ng kanyang daddy, tulad ng kanyang tatay na si Marcos, Ferdinand Marcos. Ay nako, mag-isip-isip ka nga, Lenny. Sige po mga kadides, hanggang dito na lang po. Uh, if you like my video, please do like, share, comment, and even subscribe. Kung hindi pa po kayo nag-subscribe, sa pong magandang araw at marami pong salamat.